Ngayong umaga po na ito, mapabati muna po natin po live via Zoom si Sir Juanito Espanyol, ang presidente po ng Pangasinan Confederation of Irrigators Association Incorporated. Sir, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa ating pong mga tagapakinig at taga-subaybay ngayong umaga po na ito. Sa lahat ng tagapakinig ng IFM News, magandang umaga po sa inyo lahat. Apo, Sir Juanito, bilang presidente po ng Pangasinan Confederation of Irrigators Association, ano po ang talagang hinaing po ngayon ng mga irrigators at mga magsasaka po natin na miyembro po ninyo dito po sa epekto po ng El Nino, lalo po sa supply po ng tubig? So far sir, wala pa tayong cropping calendar kasi ang ating cropping calendar ay mag-i-start pa sa July 1. Sa July 2, magkakaroon pa kami sir ng interagency meeting with Pag-asa, San Roque Power, yung namamahala ng San Roque Dam at ng San Miguel Corporation para pag-usapan namin kung gaano ba karami ng supply ng patubig ang kayang ibigay ng San Roque Power. Apo, pero so far ngayon po, ano po yung parang problema na nakikita po ninyo na epekto po nitong El Nino po? Itong looming El Nino, ito po ang pinoproblema namin ngayon at malapit na mag-June, wala pang malakas na ulan na tumatama dito sa atin. Kung mayroon na, parang isang beses pa lang. So, minamadali yung mga proyekto sa NIA para makapagbigay sila ng sapat na patubig. At kung tutusin naman sir, pagkatapos ng aming Systems Management Committee meeting na gaganapin ngayong June 7, at saka namin pag-usapan at kung ano yung mga intervention na pwedeng gawin ng National Irrigation Administration, sir. Opo, pero ngayon po ba may mga ilan po na mga sakahan po na kasi nakita ko po nung kamakailan para nag-uumpisa rin po kayo na naglilinis nitong mga ilang mga irrigation canal sa Sir Juanito? Opo sir, at in preparation sa ating cropping calendar, with cropping calendar, kami po ay hinahanda na ang ating mga lateral canal, ang tawag dyan lateral canal, para malinis at walang problema sa daloy ng tubig. Pero sa ngayon sir, mayroong dalawang ongoing project dito sa Sinukalan. Ang isa nandoon sa main canal sa Santa Barbara at ang isa nandito sa Mangaldan. So on target naman yung kanilang kahapon nag-inspection kami, on target naman yung kanilang pagtatrabaho. Pero sa ngayon po, ano po ang parang mga pinaka-apektado po na mga pananim? Do wala pa po yung cropping season natin, pero for sure, meron pa rin po mga itinatanim po itong mga magsasaka po natin po na miyembro po ng inyo pong asosasyon. Actually sir, ang advice namin, kung wala pang cropping calendar, wag mo nang magtanim. Pero yung ibang mga farmer, hindi mo mapigilan pag umulan, sana yung lupa. Ang ginagawa nilang technology sir is yung tinatawag na dry broadcasting method. Opo. So yun ang ginagawa nila at yun po ay risky kasi pag hindi umulan ng matagal, talagang mamamatay yung pananim natin, mag-uulit na naman ng pag-broadcast. So ang advice namin ay hintayin talaga yung start ng cropping calendar. Okay, so parang para iwas lugi na rin, Sir Juanito. Opo, at kapag nag-ulit ka, may mga taon kasi na pag ganitong wheat cropping, Mayo pa lang nagtatanim. Ang mangyayari, pag nagtanim ka sir, mabuhay man, pero after 2 weeks walang ulan o 2 to 3 weeks hindi ka nakakaranas ng ulan, unti-unting namamatay yung ating mga pananim. So uulit na naman si farmer pag umulan. So ganun ang nangyayari sir. Talagang nagtitik risk sila dahil sa mahal masyado ang krudo, mahal ang labor, kaya ang ginagawa nila yung talagang direct seeding. Opo. Mahalaga po ito kasi yung pong food security nakasalalay po dito. May mga nakausap din po tayo ng mga iba pang magsasaka nung kamakailan. Isa po sa pinangangambahan po nila kung mag-prolong ito pong epekto po ng El Nino. Pero kayo po Sir Juanito, ano po ang inyong panawagan ngayon sa gobyerno? Lalo na nagkakagulo-gulo po sa mababa at mataas na kapulungan ngayon na isasantabi yung mga ilang mga usapin. And particularly, ito pong usapin po na dapat sana ay pina-fast track para sa tulong sa ating mga magsasaka at irrigators.
Ang panawagan natin sa gobyerno, sir, lalo na ang Department of Agriculture, tutukan nilang mabuti itong mga issues and concerns ng ating mga farmers. On the part of NIA naman, Irrigation Development, malalaman natin sa sa June 2, sir, magkakaroon kami ng interagency meeting. Doon natin malalaman kung gaano ba karami o sapat ba ang patubig na maibibigay. Sapagkat sa taas, sir, nagtanong ako sa mga yung mga concerns doon sa San Roque Power, San Roque Dam, at medyo mababa yung medyo mababa yung level ng San Roque Dam. So kung walang sapat na ulan na makakarating, baka limitado ang maibigay na patubig sa atin ng San Roque Dam. Opo, parang sinasabi nyo po, ngayon, katulad nung ginagawa ninyo, no, malayo pa yung cropping season pero naglilinis na kayo ngayon. Dapat ang gawin ng DA, ngayon pa lang, ilatag na kung ano yung konkreto na solusyon at tulong para sa inyo. In fairness sa Department of Agriculture, lahat ng binhi na pangangailangan namin na ibigay na at sapat naman yung naibigay. Abono, may mga naibigay na rin, although limitado, medyo konting-konti yung naibigay ng Department of Agriculture. At other interventions sana ang tutukan ng Department of Agriculture. Ano po itong mga parang other intervention po na dapat tutukan po? Tulad ng halimbawa lang, sir, sa mga farmers, pagdating ng lean season, August, September, or July, August, September, walang hanap buhay yung farmer. Sana isali nila sa ibang mga programa ng gobyerno, hindi yung ang nabibigyan, isang sektor lang ang nabibigyan. Kawawa yung ating mga magsasaka. It used to be 7,000 yung binibigay na ayuda. Ngayon, ang naibigay na ayuda, 2,003 lang ang naibigay na ayuda sa mga farmer. Masyadong maliit. At sa bagay, sir, kami, pag-usapan namin, kaming mga farmer leader, kahit na walang ayuda, kahit na walang abono, kahit na walang binhi, basta sapat lang o maganda yung presyo ng aming mga produkto. Opo, magkano po ba ang ano po ngayon, ang parang tawag dito, market price po ng ano po? Sa inyong mga pananim, palay. Pabagsak yung presyo ng palay, dati-rati, itong nakaraan, nakabinta kami ng 27 hanggang 28 na dry. Magandang presyo. Pero ngayon, sir, itong mga late na nag-harvest ay pabagsak ng ang presyo. At ito ang masamang balita. More than 1 million bags na bigas ng NFA ay isusupasta. Lapit ang isubasta. So, pag nilabas yan, yung mga aging rice ng National Food Authority, pag nilabas yan, talagang babagsak na naman ang presyo ng ating palay. Okay. Maraming salamat po, Sir Juanito. Pero syempre, ang mensahe po ninyo sa ating pong mga kasamahan na mas lalo na challenging po itong ating pong panahon po ngayon na meron po tayong kinakaharap po na natural phenomena tulad po itong El Nino. At the same time, yung patuloy na panawagan po sa ibang intervention po ng ating pong Department of Agriculture na sana maibigay po sa inyo. Go ahead, sir. Yun nga lang, sir, at sa bagay, kahit na walang intervention, basta ang tutukan lang sana natin, sir, para sa ating food security. Itong irrigation development natin. Dito sa Pangasinan, 50% pa ng area natin ang pwede pang i-develop. Alam po ninyo, ang Pangasinan, nag-i-export tayo sa other provinces ng ating mga produkto, bigas. Pero kung irrigation development ay talagang matutukan, pero ang nangyayari kasi, sir, is maliit masyado ang budget ng NIA, taon-taon nababawasan. Tulad ngayon, tumaas na naman ang presyo ng krudo. Diyan kami nahihirapan, sir, maliban sa mga individual farmer kami, sir, ang presyo ng krudo ang masakit na tumatama sa amin ngayon. So sana yan ang tutukan ng gobyerno, kung paano mapagaan yung kalagayan ng ating mga magsasaka, lalo na dito sa presyo ng krudo. Yan, ang bigat yan, sir, at saka ang labor. Sir Juanito Espanyol, Presidente po ng Pangasinan Confederation of Irrigators Association Incorporated. Sir, magandang umaga po at mabuhay po kayo. Good morning din, sir. Mabuhay din po kayo. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.